ta. Oh, imbang. Ay gwapo sa daghan mo kay tinabangan mo gud. Kidliwan pataas. Mas gawang. Mas gawang. Ya nak bisa jatuh. Matumba nak kata. Idat lagi ng tawag. Lugang kita ni sukan. Sagot ka na. Tulugan pusukan ang bagay. Bukotol. Tagay sa $1,000,000 pesos. Kada daw. Bahala ka na nilang ko. Ay, niya isa ra. Yung kan ko, baga kada na wala wala ka. Wala mo ginakahubag. So, para na dali. Naong. Naong ba? Udian. Di man ka mag. Pamilya na, ano lang di na lang kumukuha. Mangayo na lang ko. Can't you hear that boom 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 bass? Ito bass. Sabangan.